ako makakwela at re-repack na ho tayo ng mga hindi pala repack. Lalagay ko na rito yung mga na-order. Kasi bukas pupunta ako la Sir Arthur para makapamili ng mga bagong paninda. So doon ko na ipapadala ko. Kasi hindi pa ako masyadong marunong sa mga kung paano ipadala yung mga So ito kay Ate Happy Yap. Yan, from Tinlubuli. Pinakyo niya yung shirt ko na mga pambabae. Ito, di pa ito kay JC. Kay Ate Nadita. So ito na. Ipadala na natin yung bukas. Ito naman kay Ate Yolanda. Papadala rin mo natin to. Yan, dali natin yan doon na Sir Arthur. Ito kay Ate Marnelli. So sabi dito kasi sabi niya mukhang hindi ito matutuloy. So dito na muna yan. Saan pa yung iba? Kay Ate Ana Vlog. Magkalaglagan. Kay Ate Ana Vlog ito. Order niya rito. Hindi nila. So dito naman tayo. Ano na to? Kay Ate Para Muhammad. Yan, kay Ate Para. Yan, so dami natin dadalhin. Ito para kay sino to? Ba't hindi ko ito nalagyan ng pangalan? Kaya ano to? Yan, kay Ate Baby Rebuta pala to. So lagyan natin ng name. Baby BBR para bukas ito dadalhin natin. Tapos kay Ate Bibs Arthur. Yan, kay Ate Bibs Arthur. So ang dami pala nito. Yan, dadalhin natin yung bukas para maipadala. Ano pa ba yung mga ipapadala? So wala na. So yan, repack na natin guys. Para bukas. Kasi hindi pa ako marunong hindi pa ako marunong shipping pin yan. So magpapaturo pa ako. Dadaling ko ito bukas sana na para doon na lang i-deliver. Yan. So sana medyo mahirap lang itong daling kasi mabigat. So okay lang yan. Yan talaga. Exercise ko na rin yan. Bukas mamimili ako ng mga damit ng pangbata. Damit para sa mga babae din. Halos kadalasan ng viewers ko puro babae. Kaya ito kailangan ko itong bilhin. Ngunit. Yun. Sana maging click tong business natin na to, no? Kasi ito na lang talaga yung natitirang opportunity para sa akin. Aray, tumama ang aking inliliit. Yan, shoutout sa lahat ng yan, ting biyaya. Sa mga gusto palang umorder dyan guys, PM lang po kayo at yung gunting. Yan, PM lang po kayo sa mga gustong umorder. Yan. PM nyo lang ako sa Facebook page ko o di kaya sa Facebook account ko, Gigi Bara. Yan. So thank you sa mga bumibili. Talagang sobrang saya ako kapag nabibili yung mga paninda ko, malaki yung sa akin yan. Tatanggal. Yan. Ito, dikit ko na lang para bigat din.
Grabe yung bigat. So yun, sa mga nice po order dyan, meron pa po tayo rito. Kung gusto nyo po yung mga wala, yung hindi nyo nakikita dito sa tindahan, sa live ko, yung mga gusto nyo bilhin, i-order nyo na lang po sa akin para mabili ko. No, para ipadala na lang ho natin sa inyo. Tsaka hindi naman, ito, puwapatong lang po ako dito ng 50 pesos, 30 pesos sa mga damit na tinitinda ko. Kaya sana masuportahan nyo at napakalaking bagay po yung kahit pa isa-isa lang yung bilhin nyo sa akin. Talagang magpapasko naman, alam ko marami kayong pagre-regaluhan yan. Pwede po ito, good quality itong mga tela, mga short, mga design ng mga binibenta ko, kaya hindi kayo magsisisi din. No, yung sa bootleg po, kaya explain ko sa inyo, kaya sa mga hindi nakakalam, kaya po medyo mahal yan. Sikat na sikat po ngayon kasi yun yan, lalo sa mga kabataan, oversize, no? Yung bootleg na yan, no? Ang tutuusin po, ang bentahan niya, napakamura na ho sa akin nung 700. Napakamura na ho nung 700 sa akin na benta ko. Iba po 1,500 or 1,800 yan. O 800 pesos ang mga benta niya, sa akin 700 lang. At sabi ko, at tumubo lang ako 50 pesos, mahalaga na ho sa akin yun. Yun. Sa mga shirt ko, marami naman dyan, may tig 350 sa dito sa 6 packet yan, nasa 500 to 450. Pag marami naman or dalawa binili nyo, pwede ko ibigay na ng pwede ko nang ibigay ng 450 ang isa, no, sa mga po, sa mga nandyan, para ma-discount naman ho kayo. Sa clothing, yan, marami tayo dyan sa clothing. May mga damit din, may mga design, may mga sizes din po. Yan, only 500 pesos. Good quality din yung tela niya, pati yung design, hindi siya mainit. No? Diba yung ibang t-shirt, mainit pag may mga design sa likod, sa harap. Ganun. Pero yan po, hindi po presko po yung na yan. Mga tela na yan at saka yung design niya, yung damit yan. Kung magiging okay po yung pagsuot nyo yan. So may bawas din po yan pag nakarami kayo dyan, may bawas din po yan kung magkano po kung ilan yung bibilin nyo, mas maganda pag maramihan, may iba-ibang design. Sa jersey naman may 450, may 400. Ganon din po sa jersey short, 350 lang po. Ayan, 350 lang sa jersey short. So mamili na lang kayong design at hahanapin ko yan. Kung wala dito sa paninda ko, orderin nyo na lang po sa akin, i-PM nyo lang ako sa J. Guevara. Isa lang naman po ng name, yung J. Guevara na YouTube ko, tsaka yung yung tawag dito, yung Facebook page ko, tsaka FB account ko, isa lang. Yan. Sa mga gusto nga rin po pala ito, sa mga gusto magpagawa ng mga t-shirt, no, sa mga grupo-grupo nyo, nandiyan po sila Sir Arthur Seiya, kontakin nyo lang po Arthur Seiya, na pwede nyo pong makontak para magpagawa po kayo ng mga t-shirt or may mga sarili nyong design. Yan, sa jersey din po gumagawa din sila. Yan, sa mga at nagbebenta rin po sila ng mga damit. Yan, sa mga gustuhan po na damit, vape. Yan, sa mga gusto pong bumili. Yan, sana masuportahan din natin. Sa mga gusto magpagawa ng t-shirt na sarili nyong t-shirt, yan, kontakin nyo lang po Arthur Seiya. Yan. Kulay ganito rin yung buhok niya. So kayo na lang po bahala kumontak sa nila para makakuha rin kayo ng discount. So yun, maraming salamat. At ito, simula tayo sa business ngayon para maiwas tayo sa issue. Pero ngayon nga, kaya nang sinabi ko, matahimik or maingay, ganun pa rin, nagkaka-issue pa rin tayo. Ayun, pero tuloy-tuloy lang kasi syempre iba na ho yung panahon ngayon, kasi ngayon nandito na yung mga kapatid ko, sila nagiging inspirasyon ko para magsipag, para ituloy-tuloy ang buhay. Sa mga naninira sa akin, bahala na kayo kung patuloy nyo pa rin yan. Sa mga ayaw din sa akin, open po ang channel na to. At sa lahat, kung gusto nyo mag-unsubscribe sa mga okay lang po yan. Ika nga nila, kapag may umaalis, may
dumarating. Yan. Kaya hindi rin ako masyado apektado yan. Ito yun. Maraming salamat sa suporta at ingat kayo palaging. God bless. Yan. Order na guys. Hindi kayo magsisisi dyan. Bye-bye. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa, pagtulong sa pamilya at matatanda. Laging masaya at laging maligaya, harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba, Jay Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok kang dumating, laging magniningning, basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pangarap natin lahat yan tutuparin, kahit malayo sa pagtulong lahat gagawin. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya... Sa mga gustong umorder at bumili, PM nyo lang po ako. Ang mga paninda ko po ay damit, short, jersey, bootleg at clothing na t-shirt. Yan. So, pili na lang po kayo dyan at PM po kayo. Sa mga gusto rin umorder, mag-order lang po kayo para mabili ko po sa binibilang ko at para maiparating ko agad sa inyo. Yan. So, bali, napakamura po itong mga paninda ko. Abot kaya at saka hindi siya masyadong kamahalan at quality po yung mga tela. Hindi kayo magsisisi. So, maraming salamat and bye-bye. Bili na kayo ng mga paninda ko. Yan, short. Yan, may mga short tayo, 6 pocket. May mga short na panlakad. Yan. At jersey short. Murang-mura lang. PM nyo lang po ako magkano. Jersey sando. Bootleg. Yan. Bootleg t-shirt. Meron din tayo dito mga clothing t-shirt. Yan. PM lang po. PM lang.